Hello po! Welcome back to my channel. At kung bago kayo sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa aking mga videos na i-upload. Yan. Papakita ko po sa iyo itong manika, itong buhok. At ngayon po, gagawa tayo ng bagong hairstyle. Ayan. At tapos na po siyang section. Ayan. 4 section po siya. Dito. Tapos ko na rin siya i-ponytail. At ito po ang kakailanganan natin. Invisible hairpin. Itong malaking hairpin. At maliit na hairpin. At ang importante po sa lahat itong hair spray hold. Ayan. At itong supply na dalawa. Ayan. Yung parang tinidor. Ayan. At ito po ang kakailanganan natin. Ayan. Start na po tayo.